Grabe, napakasulit talaga mag-rides dito sa Bulinaw. Hindi naman sila pumapara. Grabe, ang bilis ng sniper mga idol, oh. Yo, what's up mga idol? Magandang hapon sa inyong lahat. Alright, so muli na naman tayo nagbabalik sa ating rides mga idol, no? At galing pala ako dito sa may 7-Eleven kasi magwi-withdraw sana ako ng pera, kaso wala. So ang mangyayari is didiretso tayo ng Bulinaw mga idol. So short rides lang tayo mga idol papunta sa Bulinaw, no? At solo rides lang tayo. At nandito na rin pala ako mga idol, no, sa may bayan ng Anda. So napakatagal natin hindi nakapag-vlog mga idol dahil gawa nga ng nabisi kami sobra sa bahay dahil katatapos lang ng piyesta ng Sitio Marimpay. Kaya napakaraming ginawa, paghahanda. Bakit naman kaya, no? Pag ganun na piyesta, grabe, walang kailangan mo maghanda. Pero sulit naman kasi napakaraming tao yung pumunta dun sa bahay. Diba sabi nga nila, pag maraming tao na magpupunta sa bahay mo pag ganyan na piyesta, mas maraming blessings daw yung darating. Naniniwala ba kayo doon mga idol? So malalaman natin yan. Pero siyempre napakaindi naman natin lahat ng mga taong nagpunta doon sa bahay. Yun nga lang, hindi na ako nakapaglabas ng pera. Pera tuloy. Hindi na ako nakapaglabas ng alak kagabi dahil sobrang busy namin sa may tindahan mga idol. Alright, sarap naman mag-ride. Gamit pala natin mga idol si red na pula. Yan. Arangkada na naman si red na pula mga idol. Pero bago ang lahat, kumusta naman kayong lahat mga idol? Grabe, nakakamiss talaga mag-vlog, no? Kasi ilang araw tayong walang upload. Parang limang araw yata tayong hindi nakapag-upload. Pero siyempre, gaya na sabi ko, nabisi talaga kami sa bahay. Yun lang naman yung niluto namin mga idol nung piyesta. Menudo, tapos chicken curry, adobong manok, tapos chopstoy. At siyempre, ang inyong chef cook, walang iba kundi ang inyong lingkod na si Lover Cats. Tayo yung nagluto mga idol. Ewan ko nga kung nagustuhan nila yung luto ko. Pero parang nagustuhan naman nila kasi naparami naman sila ng kain. Yung menudo halos maubos din eh.
Alright mga idol, so may checkpoint dito. So pinadaan naman tayo mga idol. Alright, kala ko paparahin ako eh. Ibig sabihin hindi tayo suki ng checkpoint mga idol. Medyo kinabahan naman tayo ng bahagya doon. Pero siyempre alam naman natin na kompleto ang papeles natin, kaya wala tayong dapat ipangamba. Meron naman tayong URCR, naka-renew naman ang ating alagang seret na pula. Tapos may lisensya naman tayo, wala silang hahanapin, di ba? Kaya sa mga kapwa ko na mga riders dyan mga idol, no? So napakahalaga talaga na magbiyahe tayo na kompleto ang papeles natin. Kagaya ng nai-renew natin yung motor natin, dala natin yung ORCR, dala natin yung lisensya natin, siyempre. Kaya yung iba kasi nagre-reklamo, ba't hinuhuli? Kasi nga minsan kahit kompleto ka ng papeles, kung wala ka namang helmet, di ba? Wala kang helmet, tapos walang side mirror yung mga motor, ganyan, di ba? Ito huhuliin ka. Tapos yung iba nagre-reklamo, nagagalit, no? Pero siyempre yung mga nandyan sa mga kapulisan na nandyan sa checkpoint, eh sinusunod lang naman nila yung kanilang tungkulin, diba? Hindi ka naman siguro huhuliin kung kumpleto ka sa papeles at nakasuot ka ng helmet, diba? Sa akin kasi mga idol, lagi talaga akong nagsusuot ng helmet eh. Kahit na sa bayan lang ng anda ko nagbabiyahe, naka-helmet ako lagi mga idol. Tapos talagang hindi talaga ako aalis pag wala yung ORCR o lisensya ko. Hindi mo talaga ako mapapalis, hindi mo ako mapapabiyahe. So ganun kasi ako mga idol na pag ganitong magbabiyahe ako, kasi ayaw ko na magka-violation yung lisensya ko mga idol. Alright mga idol, no? So nandito na pala tayo sa bayan ng Bulinaw. At dito tayo pala pupunta sa may land bank. Alright, so dito na tayo mga idol, no? So magwi-withdraw lang ako saglit mga idol, tapos uwi na rin agad tayo. So wala rin naman kasi tayong pupuntahan. Tapos nagmamadali din kasi ako mga idol, dahil yung mga tao nag-aantay din dun sa bahay. So inaantay yung pera nila. So nandito pa sa akin yung mga pera nyo, mga ate, nanay, saka sa kay kuya. I-withdraw ko pala. So nandun na sila sa bahay. Sabi ko antayin na nila. So malamang nandun pa rin sa bahay yung mga idol. Alright, so update tayo mamaya mga idol, no? Alright mga idol, no? So natapos na tayong nakapag-withdraw at papauwi na rin tayo mga idol. Alright, so yun lang yung pinuntahan natin dito sa Bulinaw mga idol, no? Bali nag-withdraw lang tayo ng pera.
mga nag-aantay dyan, ang pera nyo nandito na. Na-withdraw ko na mga idol. Parang uulan pa yata eh. Sana hindi tayo mabutan ng ulan mga idol. Dadaan na naman pala tayo dun sa checkpoint kanina. Ewan ko lang kung haharangin tayo ngayon. Hindi naman na siguro. Hindi, nakalusot naman tayo kanina, no? Uy, araw pala ng sabong ngayon. Marami na naman ang makakatay na manok dyan mga idol. Kasi diba sabi nila, pag inuwi mo raw yung patay na manok, ibig sabihin panalo ka raw. Totoo ba yun? Wala akong kalam-alam sa sabong na yan mga idol, no? Ang laki siguro ng mga pusta nila dyan, no? Sa sabong na yan. Hindi naman sila pumapara. Ayun, lusot. Basta't may helmet ka talaga, hindi ka nila paparahin. So yun siguro yung dahilan kaya may checkpoint sila ngayon. Dahil siyempre weekend, kaya marami siguro yung mga bumabiyahe na walang helmet. Grabe, napakasulit talaga mag-ride dito sa Bulinaw. Pero abangan nyo mga idol yung mga susunod nating mga rides. Dahil makakasama na ulit natin si Mr. Ben Moto. At may pinaplano kasi kami, may niluluto kami na rides namin. Kasi tinatapos pa lang ni Ben Moto yung kanyang mga gawain sa kanyang negosyo. Siyempre hindi naman niya pwedeng pabayaan yun eh. Pero malapit nang matuloy yung rides na yon. Kasi kahit ako nabisi din mga idol dahil sa katatapos lang din na piyesta namin sa may Sitio Marimpay. Tapos siya naman bumabiyahe ng papunta sa Tarlac, kaya hindi matuloy-tuloy yung rides namin. Pero abangan nyo yun mga idol ha, kasi masaya yun. Dahil marami kaming pupuntahan na lugar. Yun ang masarap na vlog. Alright mga idol, no? Papasok na rin tayo ng Anda.
naman. The bridge na mga idol. Ay, thanks God. Checkpoint na naman. Grabe, ang ganda ng sniper mga idol, oh. Grabe, napakalapad ng gulong, no? Parang masarap yata mag-drive din ng sniper, no? Yun, dito tayo talo sa sniper. Talikuan. Yun lang. Sniper mga idol, oh. Napakabilis, no? Chill right lang, oh. Wow. Pero hindi naman nakakalayo sa atin. Grabe, ang bilis, no? Lumulusog talaga, eh. Oh. Alanganin. Uy! Grabe talaga, no? Ayun na, nakalayo na. Yun, ang bilis niya sa likuan. Dun tayo natalo mga idol, sa likuan. Goodbye. Hindi pa rin nakakalayo. Yun, galing, ganda. Ang bilis. Grabe, ang bilis na mga sniper. Ibay. Angas ng sniper mga idol. Alright mga
idol, no? So touchdown pala tayo dito sa may Sitio Marimpay. Grabe. Alright, so touchdown pala tayo mga idol dito sa bahay. At ay wala na sila. Wala na sila mga idol, yung mga nag-aantay sa atin. Natagalan yata. Alright mga idol, so dito na siguro matatapos tong vlog natin. At salamat sa inyong walang sawang panonood. So ingat po tayong lahat and God bless po. So ang biyahe pala natin is 51 kilometers. So 25 kilometers yung balikan ng 25 kilometers yung one way papunta sa Bolinao. So bali naka 51 kilometers tayo mga idol. Alright, so dito na siguro matatapos tong vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next vlog natin mga idol. Ride safe po sa inyong lahat.